Masakit para kay Nanay Josephine ang pagkamatay ng kanyang 75 anyos na biyanan na si Avelina Obilis na na-hit and run ng isang motorsiklo sa Purok 6, Barangay Hindi, Bakakay, Albay, mag-aalas 6 ng gabi nitong Sabado, Nobyembre 1. Masayahin at malakas pa daw sana ang biktima. Kwento niya, pauwi na sana ang kanyang biyanan galing sa sementeryo nang masagi ng rider na nauwi sa pagkabagok ng ulo nito. Embo si ma, mahiguso na mapinadabaonan sa gabos na po, pati sa mga aki niya, di nagpapabaya. Tamas nga siya gurango na. Naghihingaw hangat kaya niya. Kusang-kusa siya mampatapos niya. Tas iba niya bang aki, di niya napatapos. Duman na nakatutok na siya sa apo niya, tamuyaman makatapos. Tas siyempre, muyaman kan sayang inatama na aki, na makatapos. Ano ba, friendly yun si Madigdi, maugmaon pero mabuhay kan. Pero pag abot sa harang, matram siya, namumundo siya, talagang solo siya duman pag nag-ireskwela na. Pero pag nasa lo siya, ang paulo kan ugmaon pero may Sa kabila ng nangyari, wala naman daw silang balak na magsampa pa ng kaso, pero hiling nila na tulungan sila ng rider sa gastusin sa pagpapalibing sa biktima. Ang hagad me, maglantad ka na, ta kami day man mapahirap sa imo, day kami mahagad di sobrang bayad. So tama lang na maitabang mo sa muya. Habo may magpakulong kitawo, nata, kung may pamilya ka mo, mas mahirap ka mo. Takahirap man kang pamilya nindo. Pero mas mahirap man nga ni, ang namamatian mi digi kung kamo, day lumantad talaga. Ayon kay Police Major Nino Aquiata, patuloy ang kanilang ginagawang investigasyon upang matukoy ang kinaroroonan ng sospek. Nanawagan din siya sa publiko na makipagtulungan sa kanilang investigasyon para mabigyan ng hustisya ang biktima. Patuloy po tayo nangangalap ng mga CCTV footage. Actually, meron na tayo. Yun nga lang, nagiging factors naman, hindi natin totally ma-identify. Una, sabi ko nga kanina, dahil nag-aagaw na yung dilim, that time. Tapos yung mga CCTV kasi, hindi man siya talaga nakafocus doon sa naka-wide view siya. So, it become difficult for us to identify. So, may alarm na rin tayo na pinapaimbestigahan na rin natin lahat ng mga Honda Click na white na registered dito sa Bakakay. So, pinapacheck natin kung may mga gas-gas ba ito or mga napalitan ba yung parts. Kasi if ever may ganon, they are subject to be a person of interest. Sa mga nais naman tumulong, maaaring magpadala ng pinansyal na asistensya sa kanilang GCash number na 0930-627-0593. Para sa mga balitang Tatak Bicol, May Insinares.